ladies and gentlemen, and to give us once again a message. May I call on for sure one of the closest siblings ni Ate Berry. Ladies and gents, we have Flora Ipoholana. Seryoso na ni ang tugtog, seryoso. Ay Dan, nantay ko, kinalipat siya na bright at nadlawa. Kaya ba wala ka nga bisagaran ka busy, na bata. Nagkamot ko nga, malipay na tubig. Magtuwag na ta. Panigas Manila. Pero, satira kayo. Iba pa nga pagkain ng limuin. Ang po kanunay na kagahit ang maging lawas, mag-ampo po kanunay na kagahit ang maging lawas. Ihilang ko kaya ang message magunin, mag-anak ko nagdagahan, pero kayo po maging panganin kasi pwede mag-anak. Basta sa kuwanda, kung sa health ang kanang isbukan, hindi sa tagahan ko gano'n. Oo, nakahilang ko. Pero ang ginawa kayo, makatag ko nagpinaguro ako na sa'yo, kasi nagpilag ko ginawa ko, makaanak ko siya. Nakahilang ko kayo, kayo po nga, ikagas niya sa mata, naikan siya. Gusto siya makaanak ko tagahan. Pero amay, bikuan sa ginawa, amay posible. Kasi dahil magmilag ko nga. Huwag, yung sakit. Makaanak gihapon ko. Pero sakit magawa kaya anak, yan naman pas dalton, pwede rin yung dalton umangan. Radyo naman dapat Manila, kaya naman ihaw mo naman buha. Kita, ngayon makasabot ka lang sa sitwasyon ng Piri. Ngayon man dyan ang doktor nga, di sila pwede magbuntis. Kaya, kuwan man, pwede man sisang mamatay. Tungod kay, pag-isang kasing-kasing, pwede mo stop o okay, sa sitwasyon ni Terry Magod nga, kanang nasa sakit sa heart, operasyon nga yung maka-adyo ni Jack. Jack, tagad po kinapag-sakit sa ijahan nga ng brain, na yung epilepsy si Jack. Naglisod sila opera. Pero, si Terry, bilib ko kay strong ka-adyo si Jack. Bisag nga sa sakit, maragwa, gihapon. Kahapon si Jack, maragwa lang. Emotional jud ko bisa kasi kung kawat silang ko. Okay, nakuhaan ko sa ilang message because mo naman inoy mo. Tatagag anak. Kaya pa mo na sa gusto din pata kay sukat sa kuhaan mo. Wala dyan na nabaho mga company. Kaya mga pira-pirahan sa mga maguwang. Hindi, kung bantay sa bata na kaya siguro na nila mga suong na nagkuha ko giyaya ni Terry sa unan. Kuhaan tayo sila gusto Terry manabaho. Ayaw lamang kayo bantay sa bata. Wala, kaya pa mo pa sa kahili ko bata. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay gitagaan ko sa Rimway nga nakasabot sitwasyon ni gidawat ito sa bisan o nagkaila sila na masakit na sa na gihapon sa Rimway bisan nakaibaw sa Rimway nga pwede or kuan jud wa sila anak gidawat gihapon ito sa salamat ka Julie kay Tiri grabe ra pa nagkamalita ko grabe po kami mga sidana day time nga grabe dyan na siya, pero sa talang ngayon, suko mo rin. Kuhan dyan na siya, isang balita, kuhan pa na maluluy o na sweet. Pasalamat ko Ginoo nga, silimbuhin niya po, idawat niya sa tiri kayo. Kadaghan kay mga agi ng tiri, mga nanguyaw, nakahibaw dyan ko, binuangan mo nila sa tiri kayo, makahibaw nga sila, makahibaw yung binuangan kayo, makahibaw sila sa down sa tiri. Ilan ang bidaan sa tiri, tupan ba pag explanation. Gawin ko si Terry, before silip ko yung napanay-web si Terry nga, ate dito po tayo magkauna. Si Terry, kay pasakitan ka, kay sadahang hibawaan na lifetime maintenance, nga na, brad na disconnect. Siyempre si Terry na hurt, si Dama nga natin, ay, porkit kay nga ko yun, wala na dyan ko pag-asa. Jack, kapag na-video ko last year, hibaw ko nga na broken heart si Jack, kasi even before ko nag-video, nakauyab ko kay, kami madjumbuha ang partner. Jack, sa ako na naman na, tipo na sa ilit ko, kaya pa ako nasakitan si Tiri na hatot to, sige hilang kada gabi, kaya hurap na yung uyab na nagbuwag. Kaya hatot sa gimidaan, kaya pa ako pareho minduhang, wait, o maun, kaya pareho kami duhang ng andoy, nga namin pamilya. Natong panahon na, pwede pas Tiri ng anak na to, natulingan ako, inangan dyan itong buwag niya. Sikat kami dyan magbuwag sa inaan,
bija-bijaan sa isa hilak-hilak kay gusto lagi sa magkubaduman naman dyan. Oh, marang mauray pa akin nga sa Japon. Makuan mo sa kagulin kinabuhi. Kaya mura naman sa kuwan ay kinabuhi. Naran ako sa ikit-ikit kami duha. So, muna na sana. Pagka-uyab na nila, naman gusto makapaghatay pamilya. Mga ito nga, ilit ko ko ang sabihin ka niya. Makakuan, makita lagi po kaguluhan. Nagampok ko. Diba ko, nagampok po si Diyan nga nasay. Umabot na dyan. Kinabuhi ako, nagampok ko. Kinasing kasi nga naantay. Ganang tao nga, kukuhan ni Karong na sa kauban. Isa magtanaw na lang nga ako na ako pamilya sa Jawa. Kaya sabak ko dyan kinaulan ng pinjun may kaya di gusto ka para itong akong silingan. Na ang mura kong higitsaan. Wala sila nag-pinjun. Puro kabuo. Na napatid ko sila na looy magtanaw na kaway nga naman tiguang na sila. Wala sila nag-pinjun. Mga ganun mag-pinjun ito. Maya na pinjun. Autoter. Aghara dyan kasulteter. Lapan laman dyan. Laban na sa mga check-up. Salamat, Pim. Salamat dahil kaya mga check-up ni Pim. Naana, talunay, na ikaw na magkaban-uban. Ikaw na po yung magkuhanin dyan kay ikaw na may magkaban sa daw-daw. Ganang tagan kagkasag sa Ginoo. Ya, makayanan nilo kay Diyad lalim. Pero hebaw ko ka, hindi ko kumadyan ng piri kay manwabot sa punto dati. O, wadi ka may kong mamadyan ng piri. Mag-uban mo, kung sa inyong lasa ng inhawa. Na magpalipat dyan. Na pa yung problema. Wala lang hapon. So ko lang hapon sa problema. Ang ampo sa Ginoo nga hatag ko sa milagro. Nga makaanak mo. Masaging sira ko kabuhok. Kaya natin. Nagkailang ka ko kayo. Sa science palagi. Wala na chance. Pero kinaway mo simple. Para to sir, I love you sir. Pag-amping, ugasam kang imulad doon. Naarami ka lunay. Sa kachakra, sa katawag, wala naarami. Ja, wah, sini wala dyan itang pinapalapit, pabudyan lang. Kaya pabudyan ka pagpag ka. Pusik na. Ang tao pa dyan, kaya pasensya sa tao, kaya napadyan pinutupan. At yung pagpalapi o pasasaway. Pasasaway na pagpagkasahay ka dun. Wala ba na gusto ko ng bukan. Ja, naura ko lang. Ang po at yung palapi o kanang kuhan, palagubos na pre, nagkabit ka. Ako sa dyan. Nagkuha ko na rin niya. Kaya pati sa itang sexual life, mga ano na rin pati sa sexual life, hindi kitahanap po sa doktor. Mga kayo nung kapinuan ko, pero seryoso po ito, other side, seryoso po ito. Ngayon, ikaw may bahala na rin, ang pingin sa siya, mahala, sama sa kong pagmahal niya. Pagkuha mo man kasi tanang. Wala to. Alam yun na. Alright, maraming salamat, Ate Florno. Grabe, mixed emotions na gadyo na karong adlaw. But of course, diba, ina mo dyan kinabuhi. And Ate Tiri, dili mawad ang paglaong sa Ringwell, kaya walay imposible, diba, sa gahong sa Ginoo. Just keep on praying, kay, no, naburos magaling si Mother Mary na walay bani. Ikaw pa ba, nga naakay bana? No, salamat po, Sir. Ringwell, no, sa ginawa ni Ate Flor sa pagdawat, no, walay duha-duhang pagdawat ni Ate